guys! Kamusta po kayong lahat? And welcome to my channel. It's me, Alamor na lang. Ayan, in today's video ay mag-garden update po tayo. Ito po yung season 1 ng aking tomato sorry. Yes, after 1 month ay namunga na ang aking mga kamatis. And everyday, chinecheck ko kung lumalaki, kung dumadami ang kanilang bunga. Yes, I'm happy everyday na pag-check ko sila. Padami ng padami ang kanilang bunga. But today, nakita ko kinakain ng caterpillar ang isa, dalawa, tatlong bunga. But it's okay kasi mas marami pa rin namang mga okay na hindi na damage. Anyway, kung bago pa po kayo sa aking channel, please do subscribe and click the notification bell below para po ma-notify kayo sa aking mga update ng aking garden. And thank you for watching guys. God bless you all.